ang, ing, ong, ung. Paano ulit ito basahin? Mga salitang nag-uumpisa ng ang, bang, ka, bangka, lang, ka, langka, mang, ga, mangga, pang, kat, pangkat, tang, kay, tangkay. Paano ulit ito basahin? Mga salitang nagtatapos ng ang, i, sa, lang, isa lang, ba, wang, bawang, i, nang, inang, a, mang, amang, lu, tang, lutang. Paano ulit ito basahin? Mga salitang nagtatapos ng ing, u, ling, uling, ba, ging, baging, sa, ging, saging, pa, ting, pating. Paano ulit ito basahin? Mga salitang nagtatapos ng ing, ku, ting, kuting, ding, ding, dingding, sing, sing, singsing. Paano ulit ito basahin? Mga salitang nagtatapos ng ong, u, gong, ugong, u, rong,
Urong. Ilong. Ilong. Pagong. Pagong. Paano ulit ito basahin? Maong. Maong. Bayong. Bayong. Takong. Takong. Talong. Talong. Paano ulit ito basahin? Mga salitang may ung. Lungga. Lungga. Sungka. Sungka. Pung. Paano ulit ito basahin? Please subscribe to our channel. Thank you po!